Alawan si kay Antilin, and you will never be Antilin. Pero hanggang ngayon, umaarte ka pa rin na parang nandito siya. Hoy, tama may pantay, malimunan mo! Kenzie, hindi mo ba talaga naiintindihan? Totoong nagkugustuhan na kita. Nitang kalalamot, taya ka mot. Paano mo nibaga? Nagtitrip ka lang ba? Anong nagtitrip? Kailangan ka po, ano mo, pugyok, ano mo? Batang ina mo! Ninyo, tatapisan niya ang ulam. Hello, Kuya Will! Ay, mga kuya! Shaq si Amanda. Shaq si Junina Dimple. Jack si Regina for short neck. Nasira yung kuko man. Gagol! Oh! Ang baro! Kasi, ako, gusto mo rin bang maging mundo mo? Do you like Christoph? It's just yes or no. Yes, as a friend. Makikita mo yan, may laman na. Kasi I love you. Salamat